Kaya pupunta tayo ngayon sa Barangay Playa para bumili ng bangus. Kasi magmumukbang tayo ngayong araw na to. Inihaw na bangus. Mag-iihaw po tayo ng bangus ngayon. Antayin natin si Edwin. Ayan, di bali kagigising lang natin. Pupunta tayo ngayon sa Barangay Playa para bumili ng bangus. Ay, lalakad na po tayo. Ayan po. Nakasama natin yan. Sarap lang to. Okay na. Ayan, dito na tayo. Dagupan. Eh, dagupan. 230, 250. Taka ka pa, oh. Hindi po yan, ano? Paano mo ba malalaman? Ang alin? Ang dagupan sa... Ito ko yan. Ano ba raw? Dagupan daw? Dagupan sa... Dagupan yan. Magkano daw? Wala kami Tagalog. Ang dulay, oh. Tagalog ko din. Dagupan, masarap. Dagupan, kaya mahal. Magkano po dito sa ano, maliit? 230 na lang. 250. 30 kilo? Kaya mo. Yan mo yung malaki, so yan. Malaki 250 to. 250 dito eh. Ano nyo ba iyaw? Ihaw ho. Pwede, ito na pwede na po dito. Ilan ba? Patingin niya niya kung isang magkano. 180. 180 sa isa kung mahilit. Isang maliit lang o, yung maliit. Nahilapi lang. Ito. Hindi bago may lapitan. Ano ba dapat? Maliit ba yan? Parang parehas na siya. Yun sa kalate. Magkano na yan? 230 tsaka ano. 230 tsaka 1. Lahati ng 230. 345. 150. 345. Ang gagawin? Ihaw. Oo, pang-anis po. Magkano, so? Baka na, tayo papayahan lang ba? Ayan, palilinisan po natin. At diretso ihaw na. Yeah. Dalawa? Tayo lang. Kamote. Ayan. Ano ba yan? Kamuti. O, dalawa. Magkano ba isa? 80. Dalawa. Ang dami naman yan. Ano ba? Focus kaya. Sige. Tatanggal ako. Nga pala, no? Nakukula ako. Ang yata sili ngayon eh, no? Nakapo. Sali mo pala. Kailangan lang pala. Maba ng $2. Ito ay 16 lang.